tayo dito sa aming munting bukid. Let's go! So ayan po, nandito na naman nga po tayo sa bukid. Ang gagawin natin ngayon ay magtatanim tayo ng kamote. Pero bago po ang lahat, ipapakita ko sa inyo ang mani na malapit na po siyang mag 2 months. So ayan, ito po. Yan. Ayan. Ito po yung ano nila. Ito po yung puno nila. Ayan, maliit lang po siya. Ayan, ito po may mga ano pa siya, bulaklak. Ayan. Malapit lang po yan, dyan po sa ilalim. Di ko alam kung may ano na po yan, may laman na siya. So, ito po. Siguro nung pag ulan-ulan, ito, lumabas na yung laman niya, wala na sa lupa. O, ayan. Ito, may bulaklak din po. Ayan. Try na po natin tingnan kung may laman na to. Wala pa po siyang 2 months. Ayan. Tingnan na po natin. Try natin kung may laman na siya. Uy, mukhang marami. Ayan. Bunutin nyo lang po yan. So, ayan. Medyo kakaunti pala yung yung laman nito. Ayan, ganito lang. Kukuhanin na natin kasi hindi na po siya pwedeng ibalik sa lupa. Ayan, pag nabunot na. So, mamaya, may lalagain na ako. Ayan. So, siguro po pag na nito, pag 3 months, na siya. Okay na yung mani, matitigas na po yan. So, ayan po. May mga maliliit pa po siya. So, sayang, binunot ko na. Okay na po yan. At least isang puno lang yung ating binunot. So, ayan. Stop mo naman. Kung gusto nyo po magpa-shoutout sa next video ko, just comment down below po ng hashtag LuckyZel Vlog, pa-shoutout para ma-shoutout ko po kayo sa next video ko. Thank you!
Tik tik. Hi. Hi, hi, hi. Tik tik. So ayan, akin ka nang pipitasin. Pahingi po sa may-ari. Ayan, masarap to. Iihaw, mais. So ayan, ito pong mga damo na to. Ito po yung tinanggal dito sa mga mani. Ayan. Ayan po, lahat po yan mga mani. So ayan, tapos yung mga damo dyan, nilagay dito sa puno, sa may puno ng mangga. Ayan po. Ayan, mangga po yan. Para po kapag nabulok na po yung mga damo is magiging mataba po yung lupa. Ayan. Tadi lang na din kurang. Migrayo naman doon. Thank you for watching po. And then kung gusto nyo po magpa-shout out sa next video ko, just comment down below po ng hashtag LuckyZel Vlog pa-shout out para ma-shout out ko po kayo sa next video ko. Thank you! Shout out muna tayo. Shout out to you, Bernadette Sevilla. And then shout out din sa'yo, Liza Biando Bustinera.